the 27th KALUSKOS Festival here in the province of Rizal. At sabay-sabay nating saksiyan ang pag-iilaw ng kanilang mga arkong kawayan, Christmas tree at iba pang mga obra. Tara na't samahan nyo kami sa aming adventure at syempre sa mga hindi pa nakakapunta dyan, watch this! Tayo ngayon sa Cardona. Station dito na nagbukas ng ilaw. Hi guys, good evening. At nandito tayo ngayon sa Cardona Rizal, Matang Cardona. Rizal. Ngayon sa Escalera Cafe. Dito sa Baras Rizal. Dito tayo ngayon sa B&K Cafe and Resto. Nandito tayo ngayon sa Pico de Sino Cafe and Resto. Nakapunta dyan? Hi guys, good evening. At nandito tayo ngayon sa Cardona Rizal, Matang Cardona. At nakikita po natin ngayon ang MD Montessori School. Mawakan na ka. Sinusundan po ang MD Montessori School ng Bernardo at San Juan National High School. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents inside. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. Guys, nandito tayo ngayon sa Cardona. Shoutout kay Kuya. Ano pangalan Kuya? Andre. Andre, shoutout kay Sir. Dito sa Cardona Rizal. Pasayari ko sa Kaway guys, kaway! Hey!
kasama ko dito sa Cardona Rizal. Mga followers ni Kyle. Lalo na yung mga hindi pa nakasupport. Follow nyo po. Kyle Duran. Bro. Imprint ka rin pala ha. Opo, Endprint Custom, sir. Ako rin. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, sir. Yun, so ayun na swerte natin, nakita natin dito, sir. Nakasabayan natin dito sa Cardona Rizal. Masasaya yung tao dito, masayahing tao alas nandito ngayon.